So welcome back mga kalatistis dito sa Villa Loft. So ngayong araw pupunta tayo sa loft ko na maglilinis tayo. Tsaka may unbox tayo bagong kalapate. So kung gusto siya makita, samahan niyo ako. Kalatistis, nandito na tayo sa garahe namin ha. So yung motor ko pinarking ko lang dito. Nakikita ko na yung kalapati natin. Ayan o. So pagkarating ko dito no, inabot lang sa akin to ng tito ko. Kita na agad buwan ng kulay. Kita tayo sa taas. Ang galat. Ay, pinarak natin kahapon, no? So guys, wait lang, naglilinis lang ako.
So yun na nga mga kalatistis, no? Mag-unbox na tayo. Kitang-kita na yung kulay, oh. Shhh! Huwag ka maingay! Wait lang, ah. Kinukulit tayo dito, eh. So guys, na isa siyang pure white. Laking kalapate. So guys, isa siyang hen. No ring siya, no ring. So kung sa inyo to guys, no, comment down below. Hindi, joke lang. Ilalagay na natin siya sa kanyang kulungan. Nalaglag pa. Wala pa siya pagkain. Oo na, oo. Wait lang mga kalatistis, ha. Lagyan ko siya ng tubig. A few moments later. So yun na nga, napainom na natin siya. So yung ibon na to, no, bigay to sa atin ng tito natin, no? Si Tito Ramil, no? Shoutout kay Tito Ramil. Napakabait. So dito ko natatapusin tong video na to, no? May online guest pa pala ako. So guys, ayan siya. Ingat.